Ang mapapakinggan ninyo ngayon ay ang last part ng ating series about ways of the wise. At ngayong umaga nito ay titingnan natin ang patungkol sa matalino. Pansinin po niyo ito ano? Matalinong pangangasiwa ng ating pananalapi. Ulitin ko po yun. Ang ating titingnan ngayong umaga ay patungkol sa matalinong pamamaraan o pangangasiwa ng ating pananalapi. Kaya ang ating topic, rich in wisdom. Maaring ang laman ng bulsa mo ngayon ay kakakunti. but through the word of God, you are rich in wisdom. At ang titingnan natin ngayon, itong rich in wisdom, matututuhan ho natin dito, magkakaroon tayo ng wisdom to rise above needs and lacks. Pwede ho tayong makabangon muli mula sa maaring pagkabagsak financially. At dito sa ating titingnan, matututo din ho tayo through the wisdom of God to be contented when what you have is not enough. Maging panatag ang ating kalooban kahit sa tingin mo, yung meron ka ngayon na natira ay hindi naaabot hanggang sa katapusan. Through the wisdom of God na atin pong makukuha sa pamagitan ng kanyang salita magiging panatag ang kalooban ninyo sa ngayon. Thank you, Lord, sa tulong mo sa amin. At dalawang bagay ang ating titingnan patungkol dito. Yung una na ating titingnan, ito po ay wrong or it is the irresponsible handling of money. At sa kayong pangalawa naman na ating titingnan, it is about wise stewardship of money. So para maunawaan ho natin ang topic natin na ito, Samahan niyo ako nabasahin noong James chapter 5 verses 1 hanggang 6. Pakinggan ninyo ito, kayong mayayaman. Tumangis kayo at humagulgol dahil sa mga kapighati ang darating sa inyo. Verse 2, bulok na ang inyong mga kayamanan at kinakain ng tanga ang inyong mga damit. Verse 3, kinakainan ng kalawang ang inyong ginto at pilak. At ang kalawang ding iyon ang magiging katibayan laban sa inyo. At parang apoy na uubos sa inyong laman. Iyan ang kayamanang inimpok ninyo para sa mga huling araw. Verse 4. Sumisigaw laban sa inyo ang upa na hindi ninyo ibinigay sa mga gumagapas sa inyong bukirin. Umabot sa langit sa pandinig ng Panginoong makapangyarihan sa lahat ang mga hinaing nang mga mag-aani na inyong inapi. Verse 5, nagpakalayaw kayo at nagpasasa dito sa lupa. Nagpataba kayong parang mga hayop na papatayin. Nakakalungkot. Verse 6, hinatulan ninyo at pinapatay ang mga matuwid, hindi sila lumalaban sa inyo. So sa ating binasa, dyan ay makikita natin yung wrong or irresponsible handling of money and be sure not to do these things. At apat ang titingnan natin, how we use our money wrongly or irresponsibly. Yung number one, we hoard it. Ano ang ibig sabihin niyan? When we hoard it. Yun po yung tinatawag na unrealistic keeping. Yung hindi makatwirang pag-iipon. Paano ba natin ito na igagawa? Paano natin nagagawa na we hoard our money unrealistically? Ito yon. May maitutulong ka naman, pero mas pinili mong, ito ho, nakatago na lamang ang pera mo. So that's how we hoard our money. Makikita natin yan sa James chapter 5 verse 3 na binasa na ho natin kanina. Ngayon, bakit hindi natin nararapat na i-hoard ang ating pera unrealistically? eto ang reason niyan. What you accumulate can be lost. Tinitiyak ko sa inyo yan. Dito sa sanlibutan na ito, wala hong tiyak. Kasama na yung mga kaperahan ninyo na pinakatago-tago ninyo. O tingnan nyo naman mamaya pag uwi nyo. Baka inaamag na yan, hindi na yan, hindi na yan tatanggapin. Baka nabutas na yan. <laughs> yung mga ginto ninyo, tingnan nyo mamaya. Baka kinakalawang na yan. <laughs> okay po ba? So, bakit hindi natin narapat gawin yung to hoard our wealth, kasi ho, maaring iyon ay mawasak. Basahin nun natin yan sa James chapter 5, verse 2 to 3. Sabi dyan, bulok na ang inyong kayamanan. Ibig sabihin nun, ang ating mga kayamanan might lose its value. Siguro ho, kung may naka-impo naka kayo dyan na isang million noon, kung ang halaga noon ay isang milyon, pag binili nyo yan sa ngayon, baka hanggang 800,000 na lamang. Kasi ho, nawawalan ho yan ng value. Ano pa ho? Kinakain ng tanga. So it can be wasted. Verse 3, kinakain ng kalawang that can also be destroyed. Ang inyong mga ginto at pilak. At ito pa ho, maaring manakaw ho yan. Sa kaiingat mo, baka maloko ka pa. Marami ang nabubudol-budol. So, ingat ho tayo. Ang kalawang ding iyon ang magiging katibayan laban sa inyo na parang apoy na uubos sa inyong laman. So, tiyakin ho natin na hindi ito ang maging laman ng ating puso. To keep on hoarding money. Punta tayo sa pangalawa ho. Wrong and irresponsible handling of money. Pangalawa ho. We steal it. Paano natin ni nana? Paano natin yan na steal? Sa James chapter 5 verse 4. Ito ho, pansinin niyo. Look, the wages you failed to pay. Ito ho yung you failed to pay. Ibig sabihin niyan, ipinagkakait ho natin, ninanakaw natin, hindi natin ibinibigay. Kaya sa Bible ho, ayaw ng ayaw ng Diyos na tayo ho ay nagpapatrabaho na hindi natin ibinibigay sa kanila. Ang wastong bayad. Kasi yan ay, ay parang pagnanakaw yan, pag-uumit. Kaya sabi ng Bible, we should not steal money. Lalo na kung iyan ay ating kapatiran. Punta tayo sa pangatlo. Another way kung paano tayo nagiging responsible handler of money. We waste it. We waste it. Sinasayang natin yan. Inaaksaya natin yan. Sa James chapter 5, verse 5. Tingnan nyo ito. You have lived on earth in luxury. Yan, nagpakayaman. Lagi na lang bago ang damit. Lagi na lang shopping. Hindi na nawawala yung si Lazada. Weekly, araw-araw. Ito pa ho. Lagi na lang may bagong sasakyan. Ang sabi ng Bible, you have lived on earth In luxury, tingnan nyo pa yung isa pa. In self-indulgence. Yung nagpakasasa ka. Ibig sabihin nun, Vikings ka na lang lagi. Party na lang lagi. Out of town na lang lagi. Ang sabi ng Bible, don't waste our money. It is one way that we are wasting our money. Punta tayo ngayon sa pang-apat. Ito, We misuse it. Pag sinabi mo na misuse, ang pera mo pala pwedeng gamitin sa mali. Tingnan natin yan, James chapter 5, verse 6. You have condemned. Ano ang ibig sabihin mo niyan? Yung pera mo, ginagamit mo para suhulan yung judge na i-condemn yung tao na walang kasalanan. That's, ex that's exactly what this verse means. Ginagamit mo para mang-api. Ma-excuse ka. So sabi diyan, you have condemned and murdered. Alam niyo po, I know, hindi ho natin yan makikita dito sa atin. But outside, alam ho natin na yung mga mayayaman kuminsan, ginagamit nila ang pera nila, nagbabayad sila doon sa naging kaaway nila. It could be sa politika, kailan lamang ho, mayroon na namang namatay, nakalaban nung isa So ginagamit ho yung pera para ho mag ng innocent men who are not opposing. Kuminsan nga nakakalungkot ho ang pinapatayo. Walang kalaban-laban at walang kaawa-awa na pinapatay. You remember the story of Taimanor's son. That's an example. Ngayon, gusto ko na medyo palawakin ho natin itong, itong number four na ito, how we misuse our money. Sa ano pa bang paraan maari nating mamisyus ang ating pera? Ito ho. Kung nagiging irresponsible ang taong tinutulungan mo, then you could misuse your wealth. Bakit ho? Ito po, pakinggan nyo ang point ko dito. Ang tunay na pagtulong ay tumutulong kang maging productive yung tao, hindi maging palaasa. Nakuha nyo yung point tulungan mo siya na maging productive. Pero kung yan ay maging palaasa na, then you're not really helping that man. At ito, subuko ito. Subuko ito, pagka ginawa mo ito, isang beses ka na nilapitan at hindi mo na yan natulungan, masama ka na. Tinitiya ko ito sa inyo, pag ito ang lagi ho nating gagawin. And that is one way that we misuse our wealth. Ito pa ho, ano pang pa isa sa paraan na namimisuse natin ang ating wealth? Eto, kung dahil tumulong ka, kaya gusto mo na yung tinulungan mo ay maging sunur sunuran na lamang sa'yo. Pag hindi sumunod doon sa gusto mo, nagagalit ka. That's one way. That's another way, I mean, that we misuse our wealth. Kaya ano ang sabi sa 1 Timothy chapter 6, verse 10? 1 Timothy chapter 6 verse 10 ito ang ating mababasa sapagkat ang pag-ibig sa salapi doon lang muna ho tayo paano ba natin naiibig ang salapi unknowingly ito po kung lagi-lagi ka na lang absent sa church kasi mas pinipili mo ang overtime that's one way na mas namamahal mo na yung pera take note of my word lagi-lagi na na nagagawa ho yun. Sabi ho dyan, sapagkat ang pag-ibig sa salapi, ito ho, nagagawa ho natin yan unknowingly kung ayaw mo itong pakawalan, kung hindi ikaw ang makikinabang. That's one way na mas mahal na ho natin ang pera. Ano pa ho? Kung kikilos at gagawa ka lang kung may katapat na bayad. Brother ingat ho tayo dito. Ano pa ho? Kung mas pinipili natin lagi yung makaipon kaysa makatulong. Take note of my word. Lagi. May magagawa ka naman para makatulong. Pero dahil ang nasa mind mo is to hoard. Makaipon. So wala ka nang ginagawa na tulong. So that's one way na naiibig ho natin ang pera and what's this, their brethren. Dahil ang sabi, sa verse 17, sabi sa verse 17 ng 1 Timothy chapter 6, verse 17, ang mayayaman sa sanlibutang ito ay atasan mo. Tingnan nyo ito, no? Atasan mo na huwag mag mataas ni huwag umasa sa kayamanang hindi tiyak. Yan po yun ang reason kaya ho mayroon ho tayong ganitong klaseng preaching about proper use or proper management of our finances. Yan po yun ang reason para ho maiwasan ho natin na mag, maging mukhang pera yung umibig sa salapi ayon sa nakasulat sa chapter 6 verse 10 ng 1 Timothy. Sapagkat ang pag-ibig sa salapi ay siyang ugat ng lahat ng kasamaan. Tingnan po ninyo, ano? If we love money, ang sabi niyan, siyang ugat ng lahat ng kasamaan dahil sa paghangad na magkamal ng salapi, tingnan niyo ito, may nalalayo sa pananampalataya. Yun, kaya inilagay ko yun kanina yung number one eh. Mas pinipili na ho na mag-overtime, magtrabaho, kumuha ng dagdag na trabaho para magkaroon ng dagdag na income more than coming to church. Kaya ingat ho tayo. Dahil sa paghangad na magkamal ng salapi, ito yun ang nakakalungkot. May mga nalayo sa pananampalataya at nasadlak sa paghihirap ng kalooban. Alam nyo, once you will do this, kahit kumikita ka, dahil namimiss mo yung presence ng God na dati-dati ay sinasamba mo sa church na ito, you will not enjoy what you are doing there. Nasasadlak sa paghihirap ang kalooban. At ingat ho tayo. Ingat ho tayo dyan. Now, nakita na ho natin kung paano natin nagagamit o oh, maling pinamamahalaan ang ating mga kakwartahan. Ngayon, dito ho tayo tatagal. <laughs> Wise stewardship of money. Yung matalinong pangangasiwa ng ating kaperahan. Gusto nyo ba na matuto? Praise God. Praise God. It's one way to know, but it's another way. It's a different way to practice it. Be sure what you know, you will practice. Okay po ba? Okay. Ito ngayon ang ating ipapractice, yung wise stewardship of money. At dito ho tayo magsisimula. Lahat ng wise stewardship of money, lagi po yung magsisimula dito. Kumita ka nang pera sa marangal na paraan. Yun yung number one. Earn honestly. Sa Proverbs chapter 13 verse 11, ito ang ating mababasa. Ang yamang tinamo sa daya, actually sa English nun yan, dishonestly. Or if not, it is unsatisfactory. Ano ang ibig sa Tagalog hunyan? Palawakin natin ang meaning, tinamo sa daya. Ang yamang, tinamo sa daya. Kung dinaan mo yan sa sugal, kahit na nanalo ka, mayroon nung nagkaroon ng, ng, ano, ng kawalan. Tandaan po natin ito. Lahat ng mga napanalunan sa sugal, ayaw ng Diyos so yun. So ayaw ng Diyos in reality na ang mana ng palataya, ay nagsusugal. Bakit? Ang sugal, to be honest with you, it is a sign that you are not trusting God. Ang pagsusugal, yung bang, inilalagay mo ang future mo doon sa mapapanalunan mo kung sakali man. So you're not trusting God kung ikaw ay nagsusugal. Hindi mo sa susugal ilalagay, hindi mo sa sugal, I mean, kukunin, yung ipapakain mo sa pamilya mo, yung ipagpapaaral mo sa pamilya mo. Kanino natin kukunin yon Kay Lord, kasi ang sabi ng Diyos, my God shall supply, hindi ang sugal, ang magsusupply. What else? Ito ang yamang tinamo sa daya, ito pag iyan ay ginawa mo sa masamang paraan. Nanlamang ka sa kapwa, Ginamit mo ang iba para kumita ka. Ayaw ng Diyos yan. So ang yamang tinamu sa daya ay madaling nawawala. Ngunit ang yamang pinaghirapan ay pinagpapala. Sa English, yun ang ganda. Yun daw ang yaman na pinaghirapan, it will increase. Kaya kung mapapansin nun ninyo, kung ikaw ay nagsisikap sa trabaho, ginagawa mo kung anong narapat, ang dali mong magkaroon ng increase. Hindi hirap si boss na magdagdag ng increase ng sahod mo. Na promote ka ito ho kung itayo isang mana ng palataya at ang tagal na natin sa trabaho at hindi ho tayo na po-promote walang nadadagdag ho consider what you are doing in that company there might be a problem dahil lang sabi ho ng Bible ang yamang pinaghirapan ay pinagpapala it will surely grow it will be multiplied That's what the Bible says. Ito ngayon ang magandang tanong. Kung yun palang ating kinikita, ang Diyos ang nagpapalago. Ang tanong, gaano ba kalaki o gaano ba karaming pera ang nararapat nating kitain o kamtan? Kapatid, walang limit ho yan. Pastor J., kung kikita ka ng isang bilyon, hindi limit ang isang bilyon. It does not matter how much money we make as long, eto, tandaan natin ito, as long as you earn it honestly. At ito pa, tiyakin natin na mamit natin itong tatlong condition when making money. Kailangan nung kasi mayroon nung tayong biblical way kung paano kikita ng pera. Yun ang narapat nating susundan. Ito yung number one. You could earn money as much as, much as you could as long as it, it does not hurt your own health. As long as it does not hurt your own health. Yung bang hindi ka nagkakasakit? Hindi mo pinipilit sa trabaho ang katawan mo hanggang sa magkasakit ito. Sa Proverbs chapter 23 verse 4. May natututuhan po ba kayo? Thank you Lord. Proverbs chapter 23 verse 4. Bible ang may sabi nito. Sabi diyan, huwag magpakapagod sa pagpapayaman. Ikaw alam mo mismo. Kung ikaw ay napapagod na. Ang iba, nakakalungkot, pagod sa katutulog. Huwag magpakapagod sa pagpapayaman, maging matalino na ang sarili mapigilan. Katalinuhan po pala ho yun kung kaya mong kontrolin ang sarili mo na trabaho ng trabaho. Nakuha nyo. Ito ho mayroon nung nagsabi na isang dalubasa, I mean, isang isang matalino patungkol dito about the relation of health and wealth. Ito ang sabi ni A.J. Materi. Sabi niya, So many spend their health gaining wealth and then have to spend their wealth to regain their health. Tama ho. Sikap ng sikap ka na <laughs> magkaroon ng kakwartahan. Nang nagkaroon ka na ng kwarta, yun, gagamitin mo rin pala parang yung katawa na nagkakasakit na, doon mo rin pala yung gagamitin. Kaya totoo ho yung Bible, ho eh. huwag magpakapagod sa pagpapayaman. Yan ho yun ang number one condition when making money. Punta tayo sa pangalawa. Ito ho as long as, as it does not hurt our family and other people. Ano naman ho ang ibig sabihin ho niyan? Proverbs chapter 16 verse 8. Tingnan niyo ito. It is better to have a little honestly earned than a large income dishonestly gained. Yun ho bang kumita ka nga pero may napabayaan ka naman? Alam mo na sa project na yan, mayroon kang kasama. Pero dahil gusto mo na ikaw lang ang ma-promote, sinabi mo sa supervisor mo, ikaw lang ang gumawa nun. You hearted other people. May nilamangan ka. Siniraan mo pa ho yung kasama mo sa project na yan para lang ikaw ang ma-very good. So you're hearting other people. Ano pa ho? Napapabayaan ho ang family. So as long as it does not hurt our family and other people go on in making money. Ito, ito ang pinakamahalaga sa lahat. Itong pangatlo. As long as I keep my spiritual life ano, prospering Ga ganito lang kasimple yun niyan eh. Pag kumikita ka ng isang daan, nasa church ka. Kumita ka ng limang daan, oh, nasa intercession ka na. Kumita ka ng isang libo, humawa ka na ng small group, iyon yun ang ibig sabihin. Hindi ho yun yung kumita ho ng limang daan, nawala sa church. Kaya as long as I keep my spiritual life prospering. Yun na bang parabang, oh, kumikita ka na ng isang milyon, tights ka pa rin. Go on, dagdagan mo pa yan. Kasi nagiging faithful ka eh. So ito yun, ang ating tandaan when making money. Yung tatlo na yan. But be sure, yung number three, ang wag nating kaligtaan. Now, kung hindi pala nililimitahan ni Lord, ang kapirahan na gusto mong kitain, ay eh bakit kinakapos? Eh wala naman palang limit eh, eh bakit kinakapos? Ito po, malamang ho, pag tinanong ko kayo, kung bakit kinakapos, maaaring ang sasabihin niyo, eh konti ang sahod ko eh, konti ang kita ko eh. Pero mayroon akong gusto na mapag-isipan ho ninyo hindi ko kaya na naaring na ang dahilan kaya hirap ka pa rin financially kahit na may kinikita ka na dahil sa tinatawag na ito irresponsible spending tingnan nyo yung side na yon hindi ko sinasabi na irresponsible ka ang point ko lang kung lagi ka nalang kinukulang alam niyo na ko tuloy yung minsan no oh, mayroon akong kinuhang driver Uh, ito ho, ay eh, kumukuha ito ng seashells. Ano ba yung seashells sa Tagalog? Ha? Ano? Yung maliliit na gano'n, no? Ha? O, oh, ayun na nga. Ito, tinanong ko siya magkano ang kita niya maghapon. Isan daan pinakamalaki maghapon. Ay eh, may asawa at mga anak. Alam niyo Kasya ho yan? Oo. Ay marunong mag-drive. Kinuha ko. Binigyan ko ng 350 at the time. Almost 20 years ago. Alam nyo ho, nangihiram pa. Nagtataka ho ako. Kasi noong kumikita siya ng isang daan, okay naman sa kanila. Noong kumita ho ng 350, kinapos na. Oh, ito yun ang gusto ko na tingnan ho ninyo. Hindi ho kaya na reason kaya patuloy tayo na kinakapos dahil doon sa tinatawag na Irresponsible spending. Ano ang ibig sabihin ng irresponsible spending? Maliit na nga ang kita, tapos sobra pa sa kinita ang ginasta. Yun yun. Irresponsible spending. At ito, <laughs> nakakatuwa nga kung minsan ang ilan eh. Kunti na nga ang kita, tapos ano ang kadalasan na solusyon ng Pilipino pagka kinakapos? Ha? Yun! Ang galing nyo! Utang! Oh, Batman. Ano ang sabi ng Bible pagka tayo ay kinakapos? Eto, kung ang solusyon natin, lagi, pagka kinakapos ay utang. Ano ang sabi ng Bible? 1 Peter chapter 5, verse 7. Ito po. Ilagak ninyo, kanino? <laughs> Hindi sa mautangan. Naku, ang ilan, napakagaling yan. Imbis na ilaga kay Lord doon sa mautangan. Ingat po tayo. Ilagak din sa kanya, kay Lord at hindi sa mga utangan, tingnan nyo, ang lahat ng kabalisahan. Lahat ng kakulangan, lahat ng problema mo. Lahat ng nagpapabigat sa'yo. Kay Lord ho natin yan, ilagak. Bakit? Ito ho, si Lord lang naman talaga ang nagmamalasakit eh. Alam mo, sa hiraman mo, sa tingin mo kaya kung wala kang capacity na magbayad, pahiramin ka niyan? No! Ito yung pagkakamali ng karamihan sa atin kung minsan at sa iba baka kadalasan inilalagak ang kanyang kabalisahan doon sa mao utangan. Kaya totoo yung sabi ng Bible ho, course is the man who trust in man. Tao yung lalapitan mo eh. Course is the man who trust in man. Oh, thank you, Lord. Thank you, Jesus. Now, ito yung point ko. Papunta na tayo sa point number two. Kung kumikita ka ng 600 at walang nabago sa kalagayan mo compared nung kumikita ka ng 400 pa lamang, then, ito ang kailangan mo tawag natin dyan ay proper budgeting of money. Yan yung number two. Spend wisely. Maging matalino tayo sa paggasta. Proverbs chapter 21 verse 5. Sabi dyan, The plans of a hardworking person lead to prosperity. Oh, praise God. Kung ikaw ang tao na yan, what you are doing will lead to prosperity. But everyone who is always in a hurry ends up in poverty. Alam nyo, meron na tayong makikita ho dyan. Pagpag-aralan nun natin ng mabuti ang verse na yan, ito ang ating makikita. Ang pinakamabisang paraan para hindi masayang ang ating kinitang pera ay ito ho. Sabi niya, the plans. What you need is good budgeting. O sa ibang term, it is a planned spending. Ibig sabihin, pag-aralan mo mabuti kung saan gagastasi, I mean, gagastahin ang kinitang pera. Ilista mo ang kailangang bilhin. Si Pastor Ho, lagi hong may itinuturo sa atin patungkol dito, nararapat ho, alam mo ang tinatawag na fixed expenditures versus variable expenditures. Magbibigay ako sa inyo na example ho dito. Yun bang bayad sa kuryente ay fixed expenditures? Alam niyo ho, maring some of you will say yes if you do it rightly. But it could be variable kung TV ng TV ka na lamang. Kuryente, spend mo doon eh. It could become a variable. Pero kung ginagamit ho yan ng tama, yes, it is fixed. Bayad sa bahay, tama po ba ito? Yes. They are fixed. O ngayon, yung pagkain. <laughs> Sagot tayo, hindi pwede pag-uwin yan. <laughs> no nagkakamali ka ho. Alam niyo ba na mayroon hong mga tinatawag na season? Pag season, ano ang presyo? Mura. So pag season ho ng isda na kabayas, mura ho yan eh. E di, bumili ka ho, tapos eh, gawin mong ano? Dying. O, edi may ulam ka na, mura. So, it could become variable. So kailangan no, alam ho natin ito. Kaya ang sabi ho doon kanina sa Proverbs chapter 21 verse 5, the plans of a hard working person. The plans of a hard working person. Kaya narapat natin hong pag-aralan hong mabuti yan. Kasi pag hindi ho natin pinag-aralan ng mabuti, malamang kaysa hindi ang mabili mo ay yung tinatawag na wants and what's out you better not cry. Kasi pag dumating ang tunay na needs, wala ka ng pera kasi nagamit mo na sa wants. Tama po. In short, naging irresponsible tayo. Ang daming nakatawa, huwag mong tingnan yung katabi mo kasi tiyak ikaw titingnan din yan. Yan ho yan naging irresponsible tayo. Magbibigay ako sa inyo na example dito, no? Bakit ka naubusan ng pambili ng gamot nung mayroong nagkasakit unexpectedly? Kasi ho, baka binili mo na ng cellphone yung extra na mayroon ka noon. Ginasto mo na sa kain sa labas. Binili mo na ng bagong damit, ng bagong kagamitan. Kaya tuloy, nang dumating yung real need, wala na. Kasi napapunta doon sa wants. Proverbs chapter 27 verse 23. Sana ho itong ating tinitingnan pagkatapos ho nito eh talaga naman ho taga HTBC napakagaling humawak ng kaperahan. Proverbs chapter 27 verse 23. Sabi diyan, i-apply ho natin ito sa ating present condition tong verse na to. Alamin mo mabuti ang kalagayan ng iyong mga kawan. Ano ba itong kawan natin sa ngayon? Ito yung trabaho mo. Kasi dati ho kasi, yung kawan mo, yun o yun ang batayan ng kayamanan eh. Nang kikitain mo eh. So, i-ano natin yan, i-apply sa ating present condition. Alamin mo mabuti ang kalagayan ng trabaho mo, ng business mo. Tinitingnan mo kung, ah, kumikita ho ba ito? Baka naman, eh, banto ng banto na ho ako dito. So, alamin ho natin yon. Alamin nun natin mabuti yung source of income natin. May kumikita pa ba sa business na yan o baka wala na? Ito ang sabi dito, alamin mo mabuti ang kalagayan ng iyong kawan. Next part, tingnan mong mabuti ang iyong mga hayupan. Ano naman ito? Tingnan mong mabuti, pag-aralan mong mabuti ang iyong kita. Tingnan, mabu tingnan mong mabuti yung mga binili mo, yung mga inacquire mo yung mga pinagkakagastahan mo. Dito ho natin makikita na ng isa sa dahilan ba't nagkakaroon tayo ng tinatawag na financial disaster ay hindi yung dahil sa wala tayong kita kundi naging irresponsable tayo sa ating paggasta. Tandaan ho natin ito. Ang kaluwagang pananalapi ay wala ho yan sa laki ng kita, kundi nasa wastong paraan ng paggasta. Right or wrong? Ang kaluwagan sa pananalapi ay wala yan sa laki ng kita, kundi nasa wastong paraan ng paggasta. Luke chapter 16, verse 10. Tingnan nyo, ang tapat sa ibang translation yan, ang mapagkakatiwalaan ang mapagkakatiwalaan sa kakaunti ay mapagkakatiwalaan din sa marami. Magiging tapat din siya sa marami. At ang di tapat, ang hindi mapagkatiwalaan sa kakaunti ay hindi rin naman mapagkakatiwalaan sa marami. So wala po yan doon sa laki o sa liit. Ang mahalaga kung ano ang meron ka sa ngayon eh, napapamahalaan mo ng mabuti ho yan. Ito ang isang magandang example eh. Nagpipray ka ng malaking bahay. ay eh, yung maliit nga na bahay, wala ko akong patatamaan dito, ano? wala, hindi ko naman po alam ang inyong kalagayan. ay eh, hindi mo nga malinis yung maliit na bahay. Hindi nga maayos eh. Tapos magpipray ng malaki, tama po ba yun? Ayusin mo muna ho yung maliit, gawin mo maging presentable, and believe God will give you a better one. You know yun. Kaya ano ang sabi ng Bible? Ang mapagkakatiwalaan sa kaunti ay mapagkakatiwalaan din sa malaki. Kung kay tayo po ay maging observant, makakapansin tayo ng mga tao na may sapat namang kita. Pero magtataka ka, bakit kinakapos at nagkakautang pa rin? Malamang ang reason niya na yung tinatawag na envy or yung unrestrained yearnings, yung hindi mapigilan na desire o hangarin. Tingnan nun natin yung nakasulat sa Ecclesiastes chapter 4 verse 4. Nang magkagayoy, nakita ko na ang lahat ng pagpapagod at lahat ng kakayahan sa paggawa. Tingnan niyo, yun yun yun. lahat ng pagpapagod at lahat ng kakayahan sa pagawa ay nagmumula saan? Tingnan, yun sa pagkaingit ng tao sa kaniyang kapwa. Yan yun ang reason kung minsan nagkakautang ho tayo kahit wala ho tayong pambili kasi ho nakita ho natin si kapit bahay may nabiling ganito kahit wala ho tayong pera. Utang. Kaya totoo yung sabi ng Bible eh, nagmumula sa pagkaingit ng tao sa kanyang kapwa. Ano ang sabi ng Bible? Ito man ay walang kabuluhan at pakikipaghabulan sa hangin. At alam nyo ba na napakagaling ng mga negosyante dito o panggisingin yung tinatawag na desire ng ating mga puso? Ano ang strategy niya? Sale! Kapatid, ito, mayroon akong gusto na sabihin sa iyo patungkol sa sale. Totoo nga kung minsan na medyo mababa ang price ng sale. Pero alam nyo ba na hindi ka naman talaga nakakatipid? Bakit? Ito yung reason. Kasi malamang ang mabibili mo pagka-sale ay kung ano lang yung magustuhan mo at hindi naman talaga kung ano ang kailangan mo. Right or wrong? Kaya ingat ho tayo doon sa mga tinatawag na sale. At ito ang isa pa sa ating pakaingatan. Huwag ka agad padala doon sa mga tinatawag na promo o di kaya yung paid advertisement. Dahil ang purpose lang lahat ng yan ay para ho, gawin tayo na yung tinatawag sa Ingles na impulsive buyer. Ano ang ibig sabihin nun yan? Ano ang ibig sabihin yan? Ginigising ho nung negosyante na, ito, ho, bili na kayo agad nito. Ito ho'y ang purpose nun yan, huwag ka nang mag-isip, bili ka na kaagad. Kaya ho, may, kung mapapansin ninyo, yung mga ad, ito yung karaniwan na nakasulat sa mga ad. Ito ho. Ang offer na ito ay para lamang sa araw na ito. At dahil limited ito, bili na kayo. O, oh, di ba? <laughs> yun kasi yun yung purpose. So hindi ka na mag-isip eh. At ito pa, ingat o kayo sa promo. <laughs> Bakit? Baka ang mabili mo sa promo, expired na bukas. No, hindi ako, nagbi, hindi ako nagbibiro dyan. Number one, bakit pinopromo yan sa 50%? Ayun pala, ang kamiseta, putol na ito, 50% na rin. Tingnan nyo mabuti. Nako. Maluloko tayo niyan. Tandaan nun natin ito. Yung lahat ng ating pakakawalang pera ay may pakpak. Alam ko, narinig nyo na ito. At walang return address. Kaya ano ang dapat nagawin? Ingat. Sabi mo nga sa katabi mo. Lalo na kung katabi mong asawa mo. Ingat sa paggasta. Oh, enjoy na enjoy ang mga misis, oh. <laughs> Isang Ilan lang yung sinabi kong sentence? Paragraph ng sinabi? <laughs> Now, <laughs> sino sa inyo nakarinig ng mga kasabihang ito? Hindi lahat ng araw ay Pasko. Narinig nyo na yan? Oh, ito po. Ubus-ubus biyaya, pagkatapos ay? O kinabukasan ay? O oh, ayan, memorize nyo eh. So ano ang narapat na gawin para hindi kapusin pagkatapos ng Pasko o para may matira pa kinabukasan. Or if not, pag may biglaang pangangailangan, may magagamit ka. Ano ang narapat na gagawin? Ito yung number three. Save faithfully. Kaya ginamit ko yung word na faithfully. Ibig sabihin nun yan, gawin mo ang lahat para may maitabi ka. Pagsikapan mong may matira sa kinita mo, iyan ang itago mo. Proverbs chapter 21 verse 20. Proverbs chapter 21 verse 20. Ang sabi diyan, The wise man, ano ang ginagawa ng wise man? He saves for the future. But the foolish man spends whatever he gets. At ang verse na yan ay nagsasabi sa atin na ito yung, yung the wise man saves for the future, ito ho, ang sinasabi ng verse na yan. May mga pagkakataon na may ibinibigay sa atin si Lord na sobra sa ngayon kasi gagamitin mo pa yan hanggang bukas. May mga pagkakataon na ang ibinibigay sa iyo ni Lord ay good for one, for one week or it could be for one month. May mga pagkakataon na gano'n eh. Kung maalala ho ninyo yung mana na ibinigay ng Lord pagka, ano, Friday. Ano ang, ano ang kinukuha nila? Doble. Bakit doble? Kasi kailangan nila yon para sa Saturday. Ngayon, yung mga tao na yon kung inubos nila, yung kinain nila ng Friday, wala silang kakainin ng Saturday. May mga cases na ganon. So ito ho yung isa sa kadahilanan kung bakit tayo kinakapos. Yung inuubos lahat ngayon, pati yung para bukas. Hindi naghahanda ng para sa bukas. Kaya totoo yung kasabihan, yung narinig nyo dito lagi sa ating church, if you fail to plan, then you are already planning to fail. Hindi mo pinaghandaan ang extra ngayon, yung labis ngayon, kaya tuloy, nawalan ka, kinapos ka sa mga sumunod na araw. Kung mapapansin nun ninyo kung gaano kahalaga yung mga extra, sigurado ko alam nyo ang kwento na ito. Nung sa si Jesus ay nagpakain ng limang libong kalalakihan, ano ang ginawa ni Lord sa extra? Tingnan nyo. Ang ginawa ni Lord sa extra ay inipon. Hindi pinang good time. Kaya kung may extra kayong pera, hindi yan pang good time. Hindi yan pag good time, mga kapatid. Kung maalala ninyo, si Pastor Jesse, meron nung sinasabi sa atin na katuroan para makatipid sa mga bibilhing gamit. Ewan ko kung maalala nyo ito. Ito ho, ang sabi ni Pastor Jesse, kung may plano ka, halimbawa, may plano ka na bibili ng kotse, ang problema, wala ka pang pera sa ngayon. Ano ang narapat mong gagawin? Ipunin mo muna yung pera mo. At pag nakaipon ka na, bayaran mo yun ang cash. Kasi ho, yun yun ang pinakamura sa lahat. Iba ang mangyayari pagka meron kang credit card, yung maliit ho na ganun, napa, no, napaka makapangyarihan nun yan. Ito. May <laughs> magic ko yan eh. <laughs> Pag kinaskas mo yan, may lalabas. Ito ngayon ang mangyayari. If you buy now using your credit card, ito yung sinasabi ni Pastor Jesse. Ang babayaran mo ay mahal na. Bakit? May interest eh. So, ibig sabihin nun yan, napamahal ka na. Ako hapon niyo Now, puntaho tayo doon sa valid reasons for saving. Kasi ang sabi kanina sa Proverbs chapter 21 verse 20, the wise man saves for the future. Pero ang sabi ko ho kanina, hoarding, mali eh. Well, puntaho tayo sa biblical concept ng keeping, ng saving. Ang number one, valid reasons for saving, it makes us good stewards of God's blessings. Sa Proverbs chapter 6 Verse 6 at 8. Tingnan niyo ito. Tingnan mo yaong langgam. <clears throat> ikaw taong ubod tamad. Oh, ang sakit ano? Pamumuhay niya'y masdan mo nang ikaw ay mamulat. Ano ang ginagawa daw ng, lang ng langgam? Verse 8. Ayano, oh. nag-iimbak ng pagkain sa tag-araw. Alam niyo ba na pag nag- ipon ang langgam, hindi lang naman yan isang araw. Kung pag-aralan ninyong mabuti ang gawa ng langgam, yung kanyang nakuha, dadalhin niya yun doon, balik siya ulit para makakuha. So kung ang langgam ano ay nakaipon ng ganun karami, hindi siya nakaipon ng ganun karami all night. So kung, ganun din no yon sa pag-iipon. Hindi naman na tayo kumikita ng milyon. Praise God, mukhang si Pastor Jay, gano'n na yata. <laughs> Hindi naman na tayo kumikita ng hundred thousand a month. So, paano ka makakaipon ng 10,000 thousand kung ang sahod mo ay nine thousand? Makakaipon ganyan, unti-unti. Kagaya ho nitong langgam. Okay. Pamumuhan, pamumuhay, pamumuhay niya'y masdan mo at nang ikaw ay mamulat, ito ang kanyang ginagawa. Nag-iimbak ng pagkain sa tag-araw, kailangay iniipon kung panahon ng anihan. So yan po, valid reason for saving. It makes us good stewards of God's blessings. Yung bang para bang pag binigyan ka ni Lord ng ganito, ayaw mo na may masayang. Iniipon mo yan. Alam mo na baka darating ang panahon, yung mga inipon mo na yan, mapapakinabangan mo yan, mapapakinabangan yan ang mahal mo sa buhay, o baka mga tao na malapit sa iyo. Maaring ka-churchmate natin ang mga ngailangan ho niyan. Pangalawa ho, it allows us to help others who are in need. Sa 2 Corinthians chapter 9, verse 8, ito ang ating mababasa. Magagawa ng Diyos na pasaganain kayo sa lahat ng bagay. Tingnan nyo itong word na ito. Wala naman o kasing imposible sa Diyos eh. So, kayang-kaya ni Lord na i-provide ang ating kailangan. Ting ang, ang, ang anong description ng Bible, higit. So, kung ang kailangan mo lang daw ay halimbawa, 500, kayang bigyan ka ni Lord ng 1,000. Pero may purpose so yun kung bakit minsan mayroong sobra upang may magamit kayo sa pagkawang gawa. So, yung sobra kadalasan, ho, biblically speaking, it is for you to help others who are in need. Kaya ho may sobra eh. Ngayon, punta na tayo sa pang-apat. This is the biblical way on managing our wealth. Ito, ho, share Generously. Uh, alam ko ho na isa ito sa pinakasensitive na topic sa mga churches. Kaya itong pagbibigay na ito, especially I'm talking about tithes and offering, ay ini-encourage lamang natin ito doon sa mga taong nag-commit na ng kaniyang buhay na maglingkod sa Diyos sa pamamagitan ng HTBC. So kung mayroon dito na mga first timer pa lamang, o di kaya eh, second, nyo nang balik ito dahil kayo ay nag-observe pa. Ang topic na ito about giving, pakinggan nyo pa rin ho. Kasi ho, mayroon ho kayo dito makukuha na aral na para sa lahat. Tingnan natin itong Proverbs chapter 11 verse 24 to 25. Proverbs chapter 11 verses 24 to 25. Kung first timer ka, para ito sa iyo, tingnan mo. Ang taong mapagbigay, general ho yan. Yan ay para sa lahat. Let me use this word. Maging tao na hindi kumikilala sa Diyos, pero siya ay mapagbigay. Pag sinabi ko na mapagbigay, tama ang kanyang purpose kung bakit siya nagbibigay. Kasi sa totoo lang, hindi mo naman talaga kailangang maging spirit-filled para gumawa ng tama sa pagbibigay. Eh. Hindi mo naman kailangan yun. Eh. Pero kung ikaw ay spirit-filled, spirit lalo. So ito, para ito sa lahat. Ang taong mapagbigay, yung tao na nagbibigay na tama ang motibo. Take note of that word. Ang sabi diyan, lalong yung mayaman. So kung tama ang motive mo sa giving, kung bakit ka nagbibigay, ang sabi ng Bible, lalo ka daw na pagpapalain. Pero ang kabalik tara naman yan na ito ho. Ngunit naghihirap ang tikom ng mga kamay. Ang taong matulungin ay luluwag ang pamumuhay at ang marunong tumulong ay tiyak na tutulungan. Nung tinitingnan ko po ng mabuti ito, Uh, ibibigay ko sa inyo ang specific example kasi mas kilala ko ang tao na ito kaysa inyong lahat eh, yung asawa ko. Ang profession ko ay isang civil engineer, so I'm dealing with numbers. Tinatanong ko kay Mrs. noon, nung nasa peak pa siya ng kanyang trabaho, yung mga libre. Kung minisal, sa isang araw, dalawa, plus pa ho yung mga nasa ospital. Alam mo na yung kinumpiot ko yan? just for 10 years na libre ho. Kaya ho pala namin, kaya na ho pala niyang bumili ho ng dalawang high-end na brand new na sasakyan. Hindi niya ito alam. Pero ako, kinukompute ko yun. Engineer ako eh. Ganun ho pala ho yung kanyang nagawa. O ngayon, dumating ho itong tinatawag na pandemic. Two years. Alam niyo ba na kahit na two years, pero kami sa bahay parang nagpe-fiesta? No, hindi ako, hindi ko po ito Ang dami hong mga pagkain na, may mga nagdadala ho sa bahay. Zero ho ang clinic. Kung ano ang kinikita ko sa church, iyon ho yung pumapasok sa amin. Pero yung pagkain sa bahay, hindi ko ito pinagmamayabang. Biyaya ito ng Lord, ng Diyos ng lahat sa amin. Hindi yung kami pinabayaan ng Diyos sa panahon na kami ay nangangailangan. Simply because of this verse. But take note of the word. Every time you help, be sure, tama ho yung motibo mo. Tama yung motive natin. At sa Bible, mayroon na tayong titingnan, ng mga kaparaanan kung paano dapat magbigay ang isang mananampalataya. How should we give? How should we give? Uh, please, kailangan nun natin ng pananampalataya dito. We need faith. Dito po. Sabi dyan, ang pagbibigay na inaasahan ng Diyos sa mga Kristiyano ito, ito It should be regular, it should be consistent. Ngayon, kung tayo po kasi maging observant, kadalasan ang mga tao ay nagiging giver lamang pagkaitoho, Pasko, birthday. Ano pa? Pagka nakapasa, nanalo, na proclaim. Ayun o, oh, nagiging giver kadalasan ang tao eh. In short, oh, sa makataong pamamaraan, ang pagbibigay ng tao ay yung tinatawag na seasonal o occasional. Pero ang sabi ng Bible, we should give regularly and consistently. At hindi ito gagawin kung may sobra lamang. Kundi tayo ay tuwing may natatanggap. Ang itinuturo sa atin ng Bible, hindi ho tayo nararapat na magbigay kasi may sobra. Ang in-expect sa atin every time we receive something from God, in asahano ng Diyos 'yan. Magbalik-loob tayo sa kanya bilang pasasalamat. Sa 1 Corinthians chapter 16 verse 2. 1 Corinthians chapter 16 verse 2. Ito ang ho, Tingnan nyo, makikita nyo dito yung word na regular at saka consistent. Sabi yan, tuwing araw ng sanlinggo. So it should be regular. You have to do it consistently. Sabi dyan, magbukod na ang bawat isa ng halagang makakaya. Tingnan nyo, no? as far as God is concerned, kung ano ang makakaya mo. Meron mo kasing mga tao na talagang allergy sa tights. O oh, sige, kung allergy ka, magkano nga ang hindi ka naman na-allergy? Isipin mo lamang, hindi ka allergy sa konte. Ano ang sabi ng Bible? Ang magbigay ng konte, tatanggap din ng konte. So, sabi dito, ang bawat magbukod na, ang bawat isa ng halagang makakaya, ipunin yun upang hindi na kailangan pang Manghingi ng abu abuloy ang ginamit, pero sa English so yan, offering, pagparyan ko. Kaya ang isang mana ng palataya, inaasahan ng Diyos that we have to give regularly and consistently. Ito yung pangalawa. God wants us to give wholeheartedly. Yung kasama ho yung puso. Thankful ka at, may, at, at mayroon kang naibigay Sa Bible ho, ay makikita ho natin yung mga nagbigay ng hindi mga pansining bagay. Pag nagbabasa ho tayo ng Bible, mababasa ho natin dyan yung isang, yung isang wedo na nagbigay ho ng isang kusing. Hindi pansining bagay. Dalawang kusing ang kanyang binigay. Yung parang in reality, walang halaga ho yun eh, nung time na yun eh. Kaso lang, yun lang ang mayroon siya. Ibinigay niya yun. Noon naman ang nagpakain si Jesus sa wilderness, ano ang ginamit ng Lord? Limang tinapay at dalawang isda. Kung mapapansin nun ninyo, para bang kung titingnan ninyo yung mga bagay na yun eh, hindi papansinin. Yung mga ibinigay nila ay mga maliliit na bagay. Pero bakit naging mahalaga ho yun kay Lord? Ito ang gusto ko nating makita ho dito. Maliliit na bagay ang kanilang binigay, pero bakit naging mahalaga kay Lord? Nakita kasi ni Lord sa kanila na hindi pera at bagay ang mahalaga sa kanila, kundi siya. Nanduno kasi yun si Lord eh. Karapat dapat kong ibigay sa kanya, nandoon siya eh. Mas importante siya sa akin. Di bali nang mawalan ako. Basta alam ko na ang bagay nito ay makapagbibigay ng kaluguran sa Diyos. Kaya ibibigay ko ito. Remember this, dear brethren. Without our heart, our giving means nothing. Why? Because God looks at the heart, not the amount. It is our heart that gets the attention of God not the amount in our hands. Tandaan ho natin ho yun. Kaya napakahalaga ho na ang ating puso ay kalapit, kalakip doon sa ating ginagawa tuwing tayo ay nagbibigay. Mas mahalaga ho yun kung ano ang nakikita ng Diyos dito kaysa nakikita dito. Malaki man yan o konti, pero dahil kalaki po yung puso sa pagbibigay, Kitang-kita ng Diyos yan. At yun ang mga tao na yan ang binibless ng Diyos. Kung mapapansin ninyo, yung greatest blessing ng babae na to, hanggang ngayon, tinitingnan natin ang buhay niya. Napakaliit. Pero hanggang ngayon, no, oh, ginagawang example ng giving. Ito pa ho na gusto ko natin ng makita ginamit ko yung word kanina na thankfully we should give thankfully bakit ho tayo nagbibigay sa diyos ito ho ay tanda ng ating pasasalamat sa kabutihan ng diyos ang pagbabalik natin ng tinatawag na tithes and offering yan po ay isang normal na response ng isang tao na nakaranas ng kabutihan ng diyos may galak siya na gagawin ho yun at hindi ho yun struggle sa kanya. Ito ho yung mga tao na tuwing ginagawa niya, ang nasa isip niya ito Lord, alam ko na kung ano ang tinanggap ko ngay mula, kung ano ang tinatanggap ko, ano man ang ibinibigay mo, hindi ho yun dahil sa worthy ako. Yun ay dahil sa naging mabuti kayo sa akin. At dahil kayo ay naging mabuti sa akin, ito ang tanda ng aking pasasalamat sa iyo. Tanggapin mo ito. That's the heart of one who truly thanks God. Yung parang tuwang-tuwa siya. Dahil kahit na alam mo niya na hindi siya karapat-dapat, pero pinagpapala pa rin siya ng Diyos. At dahil pinagpapala siya ng Diyos, ang response ng puso niya, eto Lord, salamat sa kabutihan mo. Kaya ho, wala ho yung, ano, wala ho yung sakit eh. Wala ho yun yung tinatawag na sayang. Kasi ho, it is The heart that say, thank you, Lord. Sa amin ho, isa sa mga bagay na hindi ho namin kinaligtaan ay ito ang tinatawag na pagbibigay. Dumating ho yung time sa present condition sa ngayon na iba na ho ang amin hong status financially. Actually ho, Almost one-third na lamang ang aming kinikita sa ngayon nung si Mrs. ay kumikita pa, nung nasa peak ng kanyahong pagiging doktor. At mayroon akong dalawang anak na pinag-aaral. Ngayon, atong bunso ho namin, kailangan nung mag-aral sa Maynila. So kailangan nung namin ihanap siya. Ayaw, ayaw naman ho kasi namin na basta lamang na titira siya, na may makita na tirahan. Gusto naman nung namin ang aming anak eh, titira sa isang maayos na tirahan. Gusto namin na nandun sa harap mismo ng UST na kanya pong pinag-aaralan. So, mayroon siyang classmate na nakasama ho namin sa paghahanap. Dito ho namin nakita kung papano kumikilos ang Diyos unexpectedly doon sa mga nagtitiwala sa Kanya. Hanap ng hanap po kami. At alam niyo naman, pagkakaharap mismo ng school, alam mo na mahal. Alam niyo, mahal ho yun. Either na kung dalawa sila, baka lahat-lahatan, gagasto sila ng 15,000 monthly kung dalawa ho sila natitira. Ito ho kung paano kumilos ang Diyos so amazingly sa sitwasyon namin, sa kalagayan namin. Yun ang isang kasama ng anak ko, hindi ho namin alam na let me use the word na meron ho pala. Hanap ng hanap kami, nung sila ho ay nandoon, sila mismo naghanap din, nakita nila ho yung two bedroom na, ano bang tawag dito? Condominium. Alam mo, walang kaabog-abog habang kami naghanap, tumawag sa amin, may nakita na kami. Ang meaning pala nila, nung may nakita sila, ito, may binili na sila na two-bedroom na condominium. At nabiglao kami nung tinanong namin magkano ang aming magiging share, si Shane libre. That's how God works. That's how God works. Brethren, wala pang pangako ang Diyos na hindi niya tinupad dito sa libro na to Wala pa Let me end. Mula sa tinalakay natin ito, nakita niyo na ba ng isa sa mga dahilan kung bakit tayo ay kinakapos hindi dahil sa walaho tayong tinatanggap, kundi dahil sa hindi ho natin na ma-manage wisely ang mga bagay na ating natatanggap. Nakita niyo po ba yon? Ito yung truth na gusto ko na inyong labis na maunawaan. Ito ho, kung matagal ka ng kinakapos, ang kakapusan mo na yan, yan ay maaring simptom ng mas malalang problema. Maaring ikaw ay mayroong tinatawag na unmanageable life. Anong ibig sabihin ng unmanageable life? You are living apart from the guidance of God. You are doing things by your own. And every time you do things by your own, your life will become unmanageable. At ito ho, hindi o kaya yung atin pong mga nararanasan na tinatawag na mga mismanagement of finances. Tandaan ho natin ito. Our mismanagement of finances is just a product of our misguided life. Ganun ho yun lagi. Pag tinignan ho natin ang mabuti, ang mas malalim na reason. Every time that there is mismanagement in finances, it will always boil down to a misguided life. At dahil misguided ang buhay na yan, yan po yun ang reason kung bakit nagkakaroon ho tayo ng trouble sa ating finances, sa ating health, o sa ibang areas pa ng ating mga buhay, maging sa ating mga relationships. Kapatid, huwag kang pumayag na hanggang pumuti ang buhok mo, ay mananatiling problema ang isang bagay, lalo na kung sa tulong ni Lord ay may magagawa ka. Berthven, kung lagi ka lang may problema sa finances, ang kailangan mo sa ngayon ay hindi pera kundi sesos. Bakit? Maaring magkapera ka sa ngayon. Pero kung wala si Lord sa buhay mo, tiyak, iikot ka lang doon sa pinagdaanan mo. Kaya sinabi ko, kung wala kang pera, what you need right now is Jesus. Dahil kung si Lord ang kasama mo, tiyak, tutulungan kanya para maging maayos ang finances mo. Lalo na yung buhay mo. Dear brethren, sadyang mabuti si Lord sa atin. Please be honest. Pakitaas po ng kamay doon sa mga may problem financially. Pakitaas kamay. Hayaan mo na yan ay manatili na nakataas. And let me pray for you. Father in Jesus name. Alam ko po Lord na ang salita mo ay nangusap sa mga anak mo na narito. Lord, mga anak mo sila. Sa iyo sila umaasa. Tulungan niyo sila, Father. Kung kailangan nila ng trabaho, Lord, bigyan niyo po sila ng trabaho. Kung kulang sila Lord sa kaalaman o sa karunungan sa pag-manage ng mga pera na mayroon sila, Lord, give them that ability, my their Father. At kung hindi po nila, Lord, nagagawa, Lord, yung tinatawag namin na giving, help them, Lord, to love you more than their money. Father, bless them. Salamat, Lord, in Jesus' name. Amen. Sa mga first-timers na narito, sa mga first-timers na narito, kailangan mo si Jesus. Hindi lamang finances mo ang ayusin, Jesus. Hindi lamang health mo ang ayusin, Jesus. Hindi lamang ang buhay mo na puno ng problema ang ayusin, Jesus. Ang kabuuan mo bilang tao ay ayusin ho yun, Jesus. Sundan mo maikling panalangin ito sa mga first-timers. Panginoong Jesus, inilalapit ko sa iyo ang aking buhay. Kailangan kita. Tinatanggap kita bilang sariling Diyos Panginoon at tagapagligtas ng buhay ko. Mula sa araw na ito, tulungan mo ako na magkaroon ng kaayusan ang pamumuhay ko. Salamat sa tulong mo. Mula sa araw na ito, tinatanggap ko ito sa pangalan ni Jesus. Amen. Itaso natin ang atin ng mga kamay at tanggapin ninyo ang mga pagpapalang ito. Father, in Jesus' name, I ask and pray, bless these people spiritually, financially, materially, Lord, socially, my dear God, and cause them, Father, to become a blessing towards other people. Protect them, Lord, paglabas nila ng church nito, and use their lives to become a blessing to others. In the name of the Father, of the Son, and of the Holy Spirit, in Jesus' name. Amen. Good morning. God bless sa inyong lahat.